Not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Nagkikita pa ba kayo ng mga katropa mo? Ay, Gagi pare, pass. Huwag na natin pinag-uusapan yan. Ay, bakit? Oo, Gagi pare, kasi mga broskis ko, yung mga tropa ko, Awa. mga artistic yan, mga artists yan. Bakit artists? Kasi mahilig sila mag-drawing. Ah! Oo. Kaya nga lagi Oo. akong, kapag nakikita ko sila and all, lagi ko lang napapatunayan sa sarili ko Awa. na ang drawing madalas subject, Oh. madalas activity sa school. Oh. Hindi, pero mali pala talaga yung punchline ko. Ang drawing, minsan art, madalas ikaw. Yan, Diba? tama Kasi yan. hindi sinusunod yung mga plano ng mga tropa mo Yan. diba? Pero sa mga nakikinig ngayon ng mga Oo. mom, dad, ano ba yung mga drawing na yan? Ito lang naman Awa. yung mga plano na kailanman hindi natutuloy. Ayan, ako. Mga swimming, mga party na hanggang sa group chat na lang. Totoo yan. Kawawa. Kaya ito kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng tropang Drawing! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga punong abala. Yan, ito yung mga magaling kung mag-organize. Sa kanila na daw yung pagkain. Yan. Sa kanila na yung bus. Yan. Pero pagdating sa mismong event, wala. Gagi, pare. Hindi pumunta. Oo, ang galing mong mag-describe sa sarili mo, Robinson. Oo, pero sila yung punong abala, sila rin yung number 1 na ghoster. Yan, mga nanggo-ghost Nanggo-ghost yan. Oy, pero at least, nag-organize sila. Oo nga. Hindi lang sila pumunta. Kaya galit na galit sa kanila yung famalam nila. Bakit? Yan yung Gen Z term for tropa. Famalam. Famalam. Yung pala Famalam. yun. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Takot sa jowa. Yan. Ikaw ba, takot ka sa jowa? May jowa ka na ba? Wala. Oh. Wala ako noon. Kaya tignan mo, nakakasama ako sa mga outing. Ay, oo, sa mga Diba? samgyup. Totoo. Yan, sa mga team building. Oo. Uy, pero Oo. aminin natin maraming mga nagbe-break na magtutropa-tropa. Kasi Dahil- hindi pinapayagan ng jowa. Oo. Eh, paano ba naman kasi dito sa mga outing na ko, kaya talaga hindi ako sumasama sa mga outing na to. Awa. Kasi dito sa outing na to, maraming mga nabubuong maling relasyon. Ay, totoo. Oo, kasi sa mga outing, imbis na sa swimming pool sumisisid, Oh. nako yung kasama nila yung sinisisid nila. Ayan. Oo nga, yung mga outing, mga team Oo, building. legit yan. Dami nangyayari dyan. Oy, pero kabisyo, wag kang masyadong feeling Oo. Yung sabi mo, strict yung tropa mo, wag kang delulu, wala ka talagang jowa. Yun lang. Oo nga eh. So that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Sleeping Beauty. Yan. Ito yung mga pumunta nga, pero natutulog naman. Oo. Diba? Lalayo pa ba tayo? Shout out, Tanya Chinita. Ayan. Oo. Uy, pero kahit na gano'n at least naman hindi drawing, pumunta naman talaga Oo. sila. Maaga lang matulog. Late nga lang talaga kasi madalas nakakatulog. Totoo. So that's number 3 po naman tayo sa number 4. Pangapat. Pangapat, ito ang mga Pabebe! Yan. Ito ang mga papilit. Oo. Saan ba to? Tapos parang may mga singaw. Saan ba to? Kailan ba? Diba? May mga ganun Oo, pa. tapos ito yung mga gusto naman sumama, sure naman na sasama, gusto lang magpa-importansya. Papilit lang sila. Oo, yan yung mga pa-importante. Parang feeling nila main character sila. Awa. Oy, ay, hindi talaga ako marunong lumangoy. Pero kapag pumunta sa outing, sila Oh. yung naka-rush guard. ikaw to, Ay, ako diba? ba to? Oo. Ay, that's number 4. Puno naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga Lulubog Lilitaw! Yan. Ito yung mga katropa mo na hindi palaging pumupunta sa mga outing ninyo, pero minsan naman pumupunta din. Oo nga. Lilitaw naman kapag kailangan. Yes. Kumbaga mga kabuti lang Ayan, talaga sila. totoo. Pero wag natin masyadong ginajudge tong mga to Oo. Kasi may mga katulad ninyo, may mga pinagdadaanan din. Tumalay mo, ang Awa. priority nito pag-aaral. Ay. Priority nito pamilya. Ayan. O kaya career. Ikaw kasi priority mo, puro YOLO. Yan. Puro gala, puro inom. Yan, puro samgyup. So that's number 5. Puno naman tayo sa last but not the least, number 6. Panganam, ito ang mga Mali-mali! Yan. Actually, ako to. Finale natin to kasi intro pa lang natin, mali-mali na.
Okay, pero itong mga mali-mali, usually ito yung mga hindi marunong sumunod sa mga napag-usapan sa group chat. Oo. Yung sinabing ngayon ang reunion, pumunta kinabukasan. Ang kalendaryo niya kasi pang 2022. Super outdated and all. Katulad mo, 'di ba? 10 AM yung usapan. Proud na proud ka, 9:59. 9:59 ka pumunta. Yun nga lang, umaga din. PM ka mo. PM. Ay nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang katropa mong artist dahil magaling mag-drawing, shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Nako, speaking of shoutout sa mga taxi drivers, mga Grab, mga angkas, whatever it is, dahil pinili nyo kaming gawing number 1 sa mga binubusina ninyong sasakyan. Grabe naman. At ito hindi to drawing. Oo. Diba? Totoong-totoo. May kulay na talaga. Yun. Siya, Kabisyo, susunod ng Rockies Secret At kami makakasama mo bukas na uli simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!